Ayan, may nagutom na po. Meron ng kakain. Nauna na siya magsandok. Sana yun, ang sana. Mayan. Hello! Welcome to the Philippines! Tumalikod. Visit ka. Kala ko dito. Visit ka. Tumalikod ka. Ay! Visit. Pwede nyo kayo subukan magkain din na i-upload ninyo. Ako rin, ako kaya na mamaya. Baka mag-viral din. Sige, hi! Let's see! Uy, Kapuin ako. may video. Hello! Good morning! Welcome to Inagua Nature Park! Bullshit, malay ko. Let's eat! Ayan, naglagay ako ng sili. Mahilig talaga ako sa maasim na sausawan, guys. At mama. Kaon mo. Hindi ako. Aguto. Kaya nga. Patay mo na yan, ma. Sinangag na kanin. Gusto ko, Julo. Pulo dito ka mo. Hindi. Grabe si Mansi. Mas malaki pa siya sa stante. Walang sili, ha? Walang kaya. Gusto ko maanghang. Hindi talagang puputok ang almoranas ko. Abot ka ng ano ko, Brett? Now, After that, ano? sili dyan. Parang mas maanghang pa nga yung green eh. Ha? Yung green. Ayan na. Ah! Ang salam. Ito. Ako. Alpon. Naka? Ako. Ito. Ano mo? Yung atay, ilaman loob. Ay, nandyan. Meron, pero yung atay tinapong ko. Ay, atay. Yung mga ano, yung atay lang iniwang ko. Father's Day, Brett. Hindi talaga napigilan mga mga. Okra. Okra, tigas. Sarap. Sarap timpla mo talaga. Mm. Okay din naman yung paksyon nila rito yung niluluto nila. Mas ano lang ako Walang sa... papo. Mas ano ko lang talaga yung paksyon nila. Yung lasa. Hindi mo pa Ano nilagyan si ng Inday oil eh. Katok? Wala kong oil Di dito. ba? Hindi mo nilagyan. Asa na si Inday Katok? Tulog. At yung mga gusto kong part na sa isda. Yung nakita namin dun sa bangka ni Rhea. Ang ganda naman, Ano, sariwa pa. Sa likod. Doon kami nakatambay ba? Sa mga puno. Kano? 500 lang, dalawa na. Hmm? 240 ang kilo. Mahaba ko ayun. Ha? Mura nga doon. Kaya dapat doon tayo nag-aabang. Sabi ko nga, Sira ang diet. dapat pag ano, doon ako mag-abaw sa hapon ba? Ang galing ng laot. Pang tinda.
mga ganitong urap, ang hirap pigilan. Kasi sabaw pa lang ulam na. Hoy. Hmm. Pero mo na. Tawag nga. Talagyan ko sana ng tinig. Yawa, yapak, magkataan. Okay na! Yan. Pag na yan, ano ko na ito ng ano? Tinik. Yun oh. Wala kang bagong sausawan. La. Ay, salamat. Yan mo na-vlog na rin ako. Abot ni mo! Kaya ba? Yung mga nagko-concert sa kabila. Ikaw, Brit, ikaw ba magkaon? Mang! Jel, kayo! Ito kung magtambay sa kaya kan. Bukla rin ako dito. Oo ka, paman ang banig. Ayaw sa kataranta. Wala na ako akong pulitik. Sarap talaga siya muna. Pagka ending ba? Tapos pag umabot pa yung sabaw nito bukas, mas masarap. Kasi yung asin niya lalong maano. Pag naman may tanaw ka ginunom sa usa ka lami pagkatapos luro na dayon ko kayo mo na karon. Lood man ang Diba? isda. Yung lasa ka. Bukas ko kaon na dayon ko. Hmm? Eh. Natubang na sangit ah. Nyet. Natubang na. Bebe. Ako na ba? Yung ako pansit mamay. Siguro ko ulit ulo. Ay! Kaya lalagyan mo? Hmm. Yung asin niya hindi siya yung ganun. Shoutout sa mga mahilig sa ulo ng isda. Tama ka ba? Ilahan. Gawa kong avocado. Yan tayo. Na. Pero
naman. Ako nga pala, mamimili ka rin pala ngayon. Eh. Ito lang. Ah! Mangalin na ba? O ano kami kasabay? Ah, kasi ano?